Hey everyone, it's Kath and welcome back to my channel. In today's video, I am going to show you what's inside my bag. And this is the serious version of what's inside my bag. I actually had a not so serious version because my guest was my baby that time. But today we're going to really see what's inside my bag and what I bring in the office every time I go to work. Yeah, so if you want to know what's inside my bag, then please keep on watching. If you guys are new to my channel, hi, my name is Kath and thank you so much for clicking this video. I hope you can join my family by clicking subscribe and also the bell icon so you will be notified every time I post new videos. So yeah, without further ado, let's get started. So here's my bag. It's a gift from my mom from Hong Kong, and yes, I've been using this lately. Before, I've been using my backpack, my Kipling one, but I decided to switch to a more girly bag, which is this one. Alright, so first thing that I bring, years. Of course, I have my wallet, mini wallet. Nag-switch ako ng wallet. First, I've been using my Guess wallet. Yun yung malaki. Doble nito and doble yung kapal. Pero nabibigatan ako. Kaya nag-switch ako dito sa mini wallet. Kakabili ko lang nito. And sa kahit anong bag, yung may touch of gold like this one. Color gold yung zipper niya. It's so classy. Kahit na plain black lang siya, classy pa din tignan kasi ayan, may touch of gold yung zipper. So, yes, andito yung mga cards ko, yung cash, and yung coins. So, ayan siya, may nilagyanan siya ng cards dito sa part na to. And dito din. Tapos, dito sa area na to yung mga coins. And then, dito yung cash, yung bills. So, yeah, what cards do I have dito? Yung ATM card. I have the ATM card. SM Advantage card. Lagi ko itong ginagamit. Sobrang useful. I also have Happy Plus card and Mercury Drug card. Also, I have here, dito sa kabilang area naman is yung aking Shakey's Super card. I have the health card. Mayroon akong health card dito. Cover ng company namin is yung Medicard. And my baby has health card too. Actually, dalawa yung card ko. Yung sa akin and yung kay baby. Kinuha na namin siya ng health card. Yan. Me and my baby's health card. My IDs. So, nandito sa likod yung mga IDs ko. SSS, PhilHealth, valid IDs. Andyan siya. So, here, diba, kasyang-kasya siya. Yan. And it's, kahit maliit yung bag mo, nadadala mo pa din tong wallet na to. Hindi ganun kalaki. So, yeah, I love this new wallet. We have baby wipes. I love Hello Kitty. So, yeah. See, Hello Kitty baby wipes. Lately kasi, before wala akong wipes sa bag ko. But, nung lately, medyo maulan-ulan. And itit kapag naglalakad ako, tas nababasahin pa ako pag naka-sandals ako. So, talagang wina-wipe ko agad siya. Kaya bumili ako nito. Super cute. Next, I have here charger. iPhone charger, of course. I can't live without my charger. Nag-charge ako sa office. Lagi ko talaga itong ginagamit. Pag hindi ko to dala, nahihirapan ako humiram ng charger kasi puro pang Android or Asus yung charger ng office mates ko. Pero I'm glad na meron akong isang agent na may iPhone charger. Thanks, Ate Pen, for letting me borrow your charger sometimes. Pero talagang I see to it na lagi kong dala yung charger ko sa work. Item I have, of course, if I have charger, I also have this earphones. Sobrang gustong-gusto ko itong dalhin kasi kapag papasok ako sa work pag traffic, useful neto sa akin because I listen to music. Yeah. Habang nag-work, kapag gusto ko mag-music and ayoko ng i-loudspeak kasi baka maingay yung mga ka-office mates ko. So, sinasarili ko yung music. This one is the best.
item naman that I'll show you is toothbrush. So, meron akong dental kit and ang laman nito is yung toothbrush and toothpaste na maliit. So, yeah. Next is, meron akong umbrella. Of course, diba? Meron akong trivia. Kapag umuulan lang ako gumagamit ng umbrella. Kapag maaraw, hindi ako masyado nag-umbrella kasi wala lang, hindi lang ako maarte sa araw. Pero ginagamit ko siya. I mean, dinadala ko siya kasi baka umulan, which is pag-ulan na nga dito sa Philippines. So, dapat lagi tayong may dalang umbrella. Okay, the next item is itong suklay ko na super color na nagsusumigaw na orange. Ako na siyang palitan ng brush kasi nahihirapan ako na magsuklay, especially kapag hindi ako gumagamit ng conditioner and hindi ko naman everyday binabasa yung hair ko kasi hindi siya advisable. So, medyo maganit siya pag sinusuklay. So, I want the brush type of comb, so I will buy a new one. Okay, so wala nang laman itong side na to sa kabilang compartment. Dito naman tayo sa kabilang compartment. So, dito sa kabilang compartment, dito lang ako naglalagay sa bulsa. I have my lip tint. This one is from Super Beauty. This is a local brand. And itong lip tint na to, mahirap siyang i-apply sa una kasi medyo hindi user-friendly yung type niya. Pero lip and cheek din siya pag gusto ko lang ng color sa face ko, sa lip instantly. Pero lately, I'm not using a lip tint kasi nagli-lipstick ako. Yun yung tinatry ko. And yung lip tint ni Maybelline. Pero lagi ko lang siyang baon-baon kasi instant blush din yan. Kapag may bigla ang lakad or pag naiwan ko si lipstick and kailangan kong magka-color sa face, yun. This lip tint is my hero. Next item, oh my god. I have a lot of pins or ano to, perdible. Wait. Sa pocket ng kabilang compartment. Ayan. Alam niyo kung bakit? Kasi dito ko siya nilalagay. Yan. Kasi yung mga wrap-around dresses ko, talagang, alam niyo yun, pag ganyan siya. And kapag hindi ko nilagay ng pin, as in, bubuka siya. So, syempre, sa office tayo, diba? Bawal maglabas ng kung anong-anong pin. So, kailangan natin ng pin. And then, I have here some candies. Yung mga candies ako binibigay na KAThirinco. Hi, Zaldi. Thank you for the candies. Kapag hindi ka nag-toothbrush, alam mo na mag-candy ka na lang. Pag may kakausapin ka. And sa bulsa, meron din akong mga coins. So, yan. Minsan hindi ko na siya nalalagay sa wallet ko kapag nagmamadali ako. Pag nasa jeep or pag nasa bus. Tapos ayokong dukutin yung wallet ko. Pag feeling ko may hold-upper sa tabi ko. Char. So, eto. Nilalagay ko lang siya. Sinushoot ko lang siya sa bulsa ng bag ko. So, I have coins. Next, meron ako sa kabilang pocket. Meron akong rosary. Ito is lagi ko tong dala-dala. Every time yung papalit ako ng bag, I see to it na lagi ko siyang dala. Pag papasok ako sa work, every time na i-open ko yung bag ko at maalala kong may dala akong rosary, talagang hinahawakan ko siya. And then, nagsasign of the cross ako. Lalo na pag-aalis ako, pag-uuwi na, magsasign of the cross ako. Siyempre, para safe tayo, always have faith. Diba? So, yan, meron akong baong rosary. And another candy, dilipat ko siya sa kabilang bulsa. Now, okay na tayo dito sa kabila. Let's move on dito sa gitna. May zipper sa gitna. Meron pang compartment sa gitna yung naka-zipper. So, i-open natin siya. Iniwan ko na yung makeup kit ko kasi sobrang bigat niya and nagme-makeup na din kasi ako sa bahay. So, yung mga dinadala ko ay pang retouch lang like this one. My newest Maybelline Super Stay Full Coverage Foundation. Meron akong review nito guys, so if you haven't watched it, then I'll link it down below. And I super love this foundation. Medyo lighter siya sa skin color ko pero kapag ka nag-oxidize siya sa skin ko kasi acidic ako, maganda yung effect niya. Parang natural na dewy look yung face ko, yung finish niya. Yan siya. Pang retouch. And I also have a Maybelline one. I love Maybelline. So, itong
dala ko ngayon is yung Maybelline Liquid Lip Tint nila. And this one is in the shade Soft Wine. So, ito siya. I also have a lot of ponies pang-ipit ng hair. Kapag nagpapump ako sa work, yan. Kailangan ko mag-ipit ng hair kasi ayoko nang ma-irritate ako habang nagpapump. Ayun. So, lagi ako may baon nitong pang-tali ng hair. And then, I have another lipstick. Ito yung pang-retouch ko for today kasi ito yung gamit ko for today. This one is the L'Oreal Love Marie, yung kay Heart na lipstick. Meron na din akong review nito. If you guys haven't watched, then just check it on my channel. Recent upload ko din siya ng review ko ng lipstick na Heart. So, yan. Pang-retouch ko. After kumain, then tatanggalin ko yung remaining lipstick ko and then nag-retouch ulit ako nito. And then I have last one na to. I have my blush from LB Tokyo. I love this blush. Hindi ako talaga nagba-blush na, pero once na parang feeling ko lang, trip kong mag-blush, ayan, kukunin ko lang siya and yung lalagay ko lang siya. It's very lightweight and very natural on the skin. Actually, meron pa akong sa zipper dito sa likod. So, ipapakita ko sa inyo, pero pang girls lang to. So, we have, we have this. Every girl can understand. Wala kasi akong pouch na lagayan, pero I have here. Kaya nga nakatago siya dun sa zipper. This one. I have liner. Siyempre, kailangan dapat may baong ka nun, girls. Hindi mo alam kung kailan ka. Alam mo na. And then, I have this USB. Dito ko tinatransfer yung mga videos na na-edit ko from phone. Pero, minsan ko na lang siya magamit actually. Pero yan, lagi ko lang siyang dala. And yeah, it's empty. It's empty. That's it, guys, for my what's in my bag video. Super konti lang ng laman ng bag ko. Ayoko naman na masyadong mabigat na lately. Dati, as in, dala ko lahat ng bahay ko. Parang ganun. Pero ngayon, yung mga kailangan ko na lang yung dinadala ko para magaan lang. So yeah, that's it for our video for today, guys. I hope you like it, and if you do, please make sure to hit thumbs up. Also, comment down below what do you think about this video, or ano ba yung mga dinadala nyo everyday sa office. Let me know in the comment section, and of course, follow me on my socials at KAThirinco, and don't forget to subscribe to my channel now. And yeah, thank you so much for watching, everyone. See you on my next one. Stay confident. Bye, gorgeous.